Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yung aming nga sa pada papagayam. Manipod dito in Demers Entertainment Production Center, iti Demers Studio, masaragan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawak City, Lagos Norte, Philippines. At ito man nga sumangbay programa, Dear Manong Nemi. At ito ti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kablawak at tinembag nga bigat kada kayami nga sa amada, tinembag nga oras, tinembag nga daw. Good morning, good afternoon kada kayo dito Hawaii, kaya sa dinuman nga pasit tilubong tayo nyo nga good afternoon, good evening. Kumusta kayo manan kanemers? Sa bali manan nga daw, katakalo na yung tayo pagyamanan kanihabot Diyos, tinik ka na tayo manan iti sa bali pa nga panawen, apanang silpo na itibiyag tayo, ngayon tayo aramaten, tapno yung tayo agserbikan ko na. Agserbikan ko na ko na tayo, yung tayo agaramin iti kinaibag, kaya natumulong iti para tayo nga tao. Padanan niyo mapagayam, tipagkasalitaan ni Alex nga napoluan. Pitak. Ayan, pitak. Ano ti pitak? Tapok. No, basa dia tapok, agbaling nga pitak. Yan. No, sinuman tinaggapo iti patok, agsubli iti patok. Ay, patok. Tapok na, patok. No, sinuman tinaggapo iti tapok, agsubli iti tapok. Nung pitak ko na tayo kapitakan. Nung kapitakan kat paggraipan. Di ba? Determine nga mga pitak at kaslatan na rugit. Kapitakan. Ada kano di kita agbibiyag iti kapitakan. Sindag ito mas nasabol nga mayaon da. Iti kapitakan, maugasan da. Tapos santa nga narugit, parang ganun. Pag-share ni programa tayo, please share this program. Sagudahin nga rin surat. Dear Manong Nemi, kasta unay tiragsak ko ken ragsak da papakin ni mama agrama maten giti doa nga kaapsat ko nga babae nga inauna agraman pamilyada. Idi madanunan Manong Nemi, idi panagturpos ko iti kolehyo. Accountancy Manong Nemi, iti inturpos ko. Ket siyempre maragsakan akmat. Takalpasan ti manong atawan nga dak iti pa eskwela. Agreview akto ket no may pasak Manong Nemi ti panagboard ko, may sakto nga anay nga CPA, nagasaganan tumaten Manong Nemi nga agururay ti pagtrabahoak. No sinuntuman, no anyantuman Manong Nemi iti serkak na pagtrabahoan. Malagragsakan ni mama, nagbalinak na singpet nga anak, nga siyaklaheng ti kakaiso ng anak da nga lalaki, ket ko nangarod dagiti kakabsat ko nga babae nga makakanuno
agbalinak nga buong ti ulo da papaki ni mama, tasyak nga ron ti kakaiso na nga lalaki. Ngayon panagnag ko kadakwada manong Nemi. Ano kaya't ko talaga tagbalingan na singpet? No maaramid do no aramiden ti may nga tao tagbalingan na singpet. Natudyo, saan nga aglukloko, saan nga natanggan ti ulo na, saan nga nasukir, maramid na. Asin no ko mga min nga tao ti mayat nga naloko manong. Malaksidan no, agrabrebelde, no, dakagura na, uno anyaman dita, uno saan kita adda pa kay sungsubungan na. Alis to ako kumamat nga may sungsung manong name no talagang ipalubos ko. Taadumat na kita nagbaling nga barakadak manong name nga awawisan dak ditjay, awawisan dak ditoy, ngam talagang idjak. Jak pa'y pulos na padasan ti simimsim ti arak. Jak pa'y pulos na padasan manong name iti nang susuk iti sigarilyo. So nga pilyak pa kindi manong name iti kayem ko. Ni John, ti best friend ko, agpadpada kami manong name nga wambisyo na, ket siyempre agpadpada kami nga graduar, iti day tangal daw. May sapay nga pagyamnimanan da mama kini papa manong name ket awan anak na daan iti girlfriend. No man pa ni John manong name ket ada girlfriend nan. Tati babae, sigon manong name kada kinakapadas. Iso tagbalin inspirasyon di kiti lalaki. Vice versa. No pagbalinindang inspirasyon iti panagbasa da danyawan na panggap da no adda mabukel nga relasyon. Tadumat manong name di kiti amamok dita makitkitak nga gayan ayat da agde-date da papanda gigimik intunokwan adagsikog intunokwan adda saan nga mangituloy iti panagbasa nanda nakitarayin no na si Mang Pedro nga babae nga nasikugan na iti balay da. Jack pulos inaramid ken inarapaap da kita mapasamak manong. Tawan sa bali nga inarapaap ko ni di makamagturpus, awan sa bali nga inarapaap ko ni di madaan tinapintas nga trabaho, awan sa bali manong naming nga inarapaap ko ni di agbalin nga tultuloy nga natudyo, kada ginaganak kanyak, tapno di kastakat mabalindak ni panakkel. Tapno saan da nga problema kanya. Tapno maragsakan na panakkel da nga madaan iti kas kanyak anasingpet, nalaing ken natudyo nga anak. Isang oras lang tumtumrem tiluan ni mama manon nemi edarakupen na. Kalpasan nga nagdimsag kami, bimaba kami ti stage, tani mama manon nemi tinang kuyog kanyak, nga naman nangala iti diploma. Anak, itultuloy mo ti panagbalin mo na singpet. Itultuloy mo tagbalin nga natudyo kada kami kani papang mo. Itultuloy mo ti saan mo panagbisyo, ti madi nga bisyo. Kuhin ma, o pagdanakan nyo, itultuloy mo ti panagsingsigmet mo. Ore no awagan na kadibakla. Ayun nilang talig na bakla. Awagan na kadibakla. Sakbay manong name nga nalpas, ti graduation program, imasadeg ni Lilet. Ngomay ng kablaw kanya. Congratulations, kuya. Kuya ka di manin? Ay, Alex. Tita, tito. Awit sa tagkadimat laing may makipaala? Kawa na. Ori sa anin. Abay. Anda kasinsin ko nga nangawis mo kanya ang graduar. Yung nung kaspagarikan ta, may raktin ko to, umayak to tumiklawit. Basta, ito ko keng kante regalo para keng ka. Thank you, ano ta? Mamaling arakupan ka. Tito, tita. Kapag ko ba? Kat siyempre, arakop, tiba isa nga kayem. Namang kablaw, iti, agturpos. Kapag ko mga ipakadam, may laka na kami iha. Pinarakop, nakmano. Nagbanglo? Nagbanglo ka? Siyempre, mabingin ako na makirakop kang ka. Saan ka na banglo? Next year, palubos na po. Siya tumatin sumarang graduar. Sabi ko mata katrabahuan nan to. Sabi ko mata, maore ka nga umaynak pa siya ng balay.
Kaya apa kita nga saanin? No, may kapasyaran. May kamat pumaspasir siya di balaya. Unfair nga ron. Siyak ti pumaspasyar. Hindi mo pa napadasan ti pumasyar di balay. Wala tayo kayo agawis. Tapi awawisan na kumangarod. Ngagpasir di balayo. Ala, sige. Dahil ang subjektente kasinsin ko, agrador, met. En susurot ko, tiba nakita kinililit, manong. Imbastek ni mama. Awanin ti sa pulang pa kinililit, iho. Tapi mat mama. No isukas paganikan ti katumpong mo, awan ti problema. No nga talagang hamong ingkani ti bagim nga ti ka makinubnubya, kabayatan nga pasbasa ka, baka nanubyang kumanililit. Yeah? Ape ko mang manubyak nililit. Di awang ka dito marik ng ngayat kang kuana. Nimet mama, iso dabet mang idulong kanyak tapno agbalinak nga palikero. Kita na una yan, pagyamanan bigyan kayo. Sika nga kakaiso na nga laking anak mi, diamok idikit umala ka kining papang mo. Ngayon na singpet ka baliktad. Uy, honey, sanat ako na? Umala? Nasingpet ang mata. Inagbasbasa ti college, honey, kat umudam ti babae. Idin to tate anak ta. ni kusing, kita humpay nobya na. Nagtega ka ti board manong naimigat ka sinapo Diyos nakaruwarak. Aging ka nga nag-applyak iti pagtrabahuak. Conforme na siya sino, iti mo na nga tumawag kanyak ko na. May sabang ko manong naimi, dito lang lugar mi, iti timawag kanyak. Gabot iti mo na, kin talaga akursunadak mat. Sa jaya ka nag-report, manong naimi kat kastoon, tirangsak ko di bagada, nga mabaling kong nag-report. Iti sumuno nga Lunes. Naragsaka nga ron nga nagrubat, manong naimi, iti na ita nga aldaw, iti Lunes. So, iho, first day mo, nagtrabaho. Uwan ma, pa, lalaingem, para iti promotion. Uwan pa, ma, ang pagdanakan nyo, baka no iti pangupis na nga bangko, kat isod ti pakasarakan iti babae, nga makurso na daham. Ko musta sa ngor lilit kas pagariganan. Kaya jakla mo na. Sama na kaya dati anak mo nililit naman pa'y nasingpet nadayaw ka napakumba man nililit. No family background, okay. Mama, kadi pala nga dati pagsasalitaan tayo. Uy, sige, awan sa bali, panunod kami ko. Doon di pa nagtrabaho. Ha? Pagpindasan naman ng name yung kasidaglaeng iti pangubisinaan mi kini June. Napimpinas kumapay, nagkoopsinaan kami ng summer. At siyempre, damo nga sweldo, name in-date ko na papa kini mama. Nabangkam nag-dinner. Apay nga nakamit i-date mo. Apay nga sangan ni Lilet. Huwag gayam. Tawag ka niya. Kumustahan na ka? Apay nga saan nga tumawag ka? Dami na ginigundaw yung mama nga. Ag-text ka nga umuna, sakba nga tumawag ka ko na. Anda text na, diyak pa sungsungbatan. Mabaling ka na nga tawagan ka ko na nakita, diyak pa tag-reply. Kapag nga sinabo mo ay nililit. Ma, di yung ka madlaw nga. Isot mga dil-dil-dil ti pag-inakan niya. Ang ba't nga naka-obvious? Saan ka din ng alas, mama, papa? Ngano ti babae ti mangidil-dil ti pagkina iti may isang lalaki? Mo may hunong siya ti pagsalunsoda, it's okay. Nga awa matirantam nga mangtutup, kada kitikas kang kuan ha. Saan kamit akas kanyak ko naman. Naita ka man, siyak man ang tinasusimulan sa blood mo. No, naloko ka, totopam, suna. Pagustuhan. Takas lang nga nagpagpakashi. Ngam gaputan na paidam ka iho. So nga,
Di mo ikas kaso ni Lilet. Pa, saan nga kinapaidam na dyan? O, studio ko na ta anak mo, honey. Saan nga kinapaidam no sa amo na pagustuhan ti babae nga kursunada? Panang raem mo kang kuha na. Panangiliklik mo, tenyamon nga, pakaisagbakan hang kari. Iso nga dahil ito unag dayawak unag dito anak na talaga nga amo na nga respetaren di kalintigan ken kinababae di kinikas kanya nga babae. At dati kitigondaway manong naming awisan nak ni June. Papananta? At party atin daran ta bro. Party? Bakit mas sulisog ako uminom no ta party? Kinapi ko mga mimat nga mino, di mo sagpabinsan ba't nga sumimsim ka? Pasadeta na kinalaki bro. Sika, Jun ha, sungsungnak. Hamok ba't kahit ka talaga nga sumimsim ka di arak? No, arak, okay lang. Sumimsim. Wanang pangrugyan ti adun ti umuna, sumimsim. Rama na maminsan, tuno ko hanggat di mo mapuputan, makaado ka gaya man. Okay, ti arak, ganti sigarilyo wag. Tati arak, baseball, pare. Sa may isa, gagangan, kasabulan ti bagi ti alkohol. Sige, pag gustong kamalayan, anya tayo mo, ang mga ano sa diyan, kaya mas taraka mo ti babae nga mamagpitik ta puso. Kaya nagpaiso manong nemi. Kasla ng sulag, dagiti bukel ti matak, hindi man nakakitak ti may nga babae, nga da iti suli. Ngag may mesa, at damat ikigaman ng baso, juice, uno, juice nga da arak na nga ta, pang ladies drink. Tinalya ko manong nemi ni June, sa balit ka sa salita na. Imasadega keng kuan, hi. Agpaspasuli ka. Napag namin napanin sa comfort room na di kaduwag. Basta, iso da ito yun ni Glacy. Glacy? Katsi ka nga Siak? Agnes na ko. Hi, Agnes. I'm Alex. Enjay, tatakulap ko manong name kat nagraip dahil nakulap mi nalamuyot. Idin to medyo nalamiis. Ngam kanyak manong name mariknak nga nabara. Titakulap ko kat pumudpudot titakulap na kabayatan nga. For how many seconds nga nagraip dahil titakulap mi. Pinirang ko manong name kasama nagbabayin. Alex. Dati imak. Sige. Hi, Glacy. Hi, Alex. Managbabay na tigayim ko. Nagnan-nervyos. Naatap ka na gini lalaki. Ngayon tanaki alamano ken ka. Hindi ito tanaki tinaduma malalaki tangi basta nagkang kwa na kita. Kiniklikan na ida. Isang sangayan ka, Alex. Gabat na isang sangayan mati Agnes. Kasi ay, isang sangayan kayo na ito mga opisina kayo matin? No. Graduating kami ti kurso mga nursing. Fresh graduate akmat. Awa pa makatawan ko nga mga opisina. Basta, di basit man lang, manong atawan lang ba ito, may salang atawan, di ba? Harig na kakasatar tayo. Agnes, mabali na maalat cellphone number mo. Hi. Amo ko na sa dinat pagtungpalan ti amin. Cellphone number, alaala mo, account mo pa Facebook. It's okay, bagay kayo. Guwapo ka, Alex. Dabindos mo ti Agnes. Naistoryak manong naimi ka ni mama.
ti may panggap kini Agnes. Saan mo marik na deta marikriknam kini Agnes, kini Lilet? No ma. Meaning, nainlaba kon. Kasla sana pulos nga may isina iti alin tataok ti bakabuklan ni Agnes ba? Manipod nagamamo kami. Manipod nagraib ti gidi nakulap mi. Manipod minat mata kisuna. Kaya't ko isuna. I love her. Well, ako maaramid ni Lilet, no kas pagarikan lang. Abi nga may balait ni Lilet. Tawag nga tawag. Numan uman ito eh. Di mo matikas kaso. Agturpos to riso na. Agturpos to man tayo na Agnes. Oh, ang gaya magpadpad na ganyan sa pagbasaan. Ito nagraduarak sa dyamat nga graduar ni Agnes. Abi nga saan ka nga nagkita? Iti eskwela. Kamaya ito nga basbasak pa lang. Abi iti may salang ang party na nagkitaan mi. No kung manasapsapat pa nagkita mi, mama, panagamamo mi, baka no, nobiyak kumaitan nga nabayag. Do kasta nga Friday, manon na mi tawagak ni Agnes. Baling ka tinawid sang ka? Sorry. Sorry, Alex. Sana kaming nga makikoy-koyog ti lalaki, kas kanya. Di ay ba ni Glessy? Doon kayo. Dabagay kang kung ano available. Ano saan? Umayag lang nga nagpasya di balayo. Ibagab lang siya complete address. Ala, saan? Apa nga saan? Gabot estudyante ka pa lang sa kapelang umawat bisita? Please, Agnes. Baka mamok tumadlat sa bali. Ikalikagom ko nga talaga, mamon kung gusto ng address mo. So, ibagam lang yan. Baka tawagag ni Gladys. Sino Gladys? Ligaya mo. Gladys? Glacy ko naman. Ayaw ang gaya Glacy. Ako, sige, ibaga ko nga rodin, address ko, complete address ko. Kano o yumay mo? Baka yun doon narabi. Sige. Ibaga ka nga rodin address ko. Orahin ka nga rodin ito nabi. Di na kaya't di makidate, manong naming, yung kaya't na daang nga entertain ng nak iti balay da. Gagangin lang ang balay, manong naming. Damat ibasit nga gate. Makita ka doorbell, manong. Nduron ko ti dito ti gate. Nalokatan. Simreka. Ni, daso. Hey, daso. Ini may lokat ti rida, ano na ni Agnes. Good evening, Agnes. Sige kaya, Alex. Umabit lang. Tabukig daso. Hey, Tarzan. Sige, dumanong ka. Natal na netan. O yung gamit aso yo. Gagang gwardyami. Arigatan baka no. Adamang sarik ka na kami. Agpapata ka ba't karot nga babae. Babae kayo amin? Yeah? Dumanong ka. Flowers for you. Tugaw ka. Thank you. Sino ka, Duam? Ni mama, yung naman nagtrabaho. Ni lolang ko, adat silad na. Nakaturog siyan. Nasapa ka maturog ni lola. Di siksika lang yan. Siksika kan siya ni lola. Abay, rabid pa nagtrabaho ni mama mo? How would your papang? Sorry May isa kang bastarda. May sama na bastarda ni nanang ko. Nakagat katawan niya. Bastarda, naganak iti bastarda. Nilolam nga ron.
Ay, ni Lola, ang asawa na. Ngam na tayen. Ngam naganak ti bastar dari. Ana? Ana, ano? Asawa ni Lolang mo agad hanga bastar dari mamang mo. Kahit ko sawen, natayen. Iso handa nga nag-asawa. Kani Lola. Handa nagkasar. Takot. Sagbay nga natay ni lulong mo, dadi lulong mo, saan da pa yung nagkasar ka ni lolang mo? Masikog idin ni lolang mo. Sigog na ninanag ko. Ni mamang po. Otro, ni mamang ko, nagtalakman sa baling lalaki, dinamat ing kasar, iso nagbali na kamastarda. Kat siga, nga bastarda, makanak ka dumati bastarda. Kasi di pagbagana. Ano trabaho ni mamang mo? Sorry, oras sa musug-sugatan. Apa naman nagnagadot ang saludsud ko kami. Oras sa mga saludsud yan. Kahit kung ibagakin ka. Agnes? Tapno, dahil siguro ti umuna kan maoding nga yumay mo dito balay. Alakan mo sawen. May sa nga GRO ni mamang ko. Ano? GRO. Guest Relation Officer. Pagpapintas ka no iti hostess. Pagpapintas nga ti... hindi kahit ko sawen. Gangaw ka? Ano kang gangaw? Adon nagdikas kang ka... saan da nga amo iti kinataok. Iso nga dagos kumat nga ibaga kanakwada. Iyam amo kanakwada iti bagik. Kinapod no na. Nakapababati pa nagkita na kita tuwa nga lalaki kanya. Sana ka di baga. Kasano nga, dandani akto naggraduar iti kurso ka nursing. Padang ipagarup na, anda pa sugar daddy. Hindi pa lang kakayat ko kumanga, ang balbaliwan ni mama. Balbaliwan na ti pagtrabaho na. Agraduara ka no pa'y. Paito makapagturupusa. Adan trabaho. Mabalin siguro mating isarding na tikas dyan nga trabaho na. Kaya mo sawen, napidnas latan ni mamang mo. O rin no kasking kanti anak na. Yeah. No, agabay kami. Kung naman lang umanang ko iso na. Laing. Basta kaya, alakas talagang tibiyak, di ba? Ngayon, agbalbali tumatan ni mamang mo no makapagturpos ka laki din, ginada trabaho. Kasating ka rin na, naman pa edi pa lahing, may bagbagakin kuha ng sarding na trabaho na. Ang tangi, taltalo kami mat, kani kadalula. Talukam lang. Ang nagastos kami ni Lola eh. Ano nga nagastos ni Lola mo? Dasakit na agpa-maintenance. Nangina di maintenance na eh. No, agpakaro, itaramiso nito hospital. Basta kaya. Alex, mabigla nga. Magkitak pa mabalinta ng pagsanguan. Itempla nga ti juice. Sanin. Sana ko nang baybayag. Agawa na iti panagindutin mo kanyak. Sige rin. Intulnog na aging gana itiri daw manon na imi. Ingat. Sige, thank you. Nadalugan mo? Nag-commute hak. Your ordo nga pa lang ti kumatang ti branyo nga konsek. O no, saan kita
Nag-apply to ti Carlon. Sige, una kita tulat-tatlugan nita. Kaslaripay ti abagak manong nemi. Iti panaggapok. Iti balay da Agnes. Kaya dumtengak dito balay manong nemi. Nadlaw nga dagos ti inak ni mama. Naslasahan na ka naragsak. Oo. Damo ti mang pasyar. Kini Agnes. Kasta tilangam. What's wrong yo? Inururay ka. Hadap na maamong no anong resulta ti amin. Ta siyempre maragsak arakbat nga mamang mo. No, just in case nga ti damong nga panagpasyar ti may isang babae kita naka-first base kan. Gusto saan samat. Oh, sakit kasta pa nagsinay mo, iho. Ni Papa Mama. Aday matanda na nga party. Abanda hanggang si Morot. Matmati bagbagik. Dinig kanyo man ang tigod daw ni Papa nga makaasadag ti chicks. Tawag kayo. Tuorin no addaak. Patya mga nga saan lang nga umasadag talagang atakusulada na. Ma, aging ka na gito, ito pala karelasyon ni Papa. Awanan. Yung di kapigsan na kita, nakaimat ka nga kakabsat na kapariknek. Yung nagbalinak mo nga, man nakaawat. Tamok nga, sana tayo nga panawan ni Papa niyo. Ngawan ti sa balay kapat gano, saan nga na tayo. Awan mitket, tinang isuksukotan na nga na tayo. Awan ti pangisukatan na nga na tayo. Pinasukotan na lang. Kumusta naman amigo? Imbaga ng istorya kini Mama manong name ti amin. Ada kasta nga biyag. Wana, ada kasyay. Kadam-kadlangan niya. Ang yung pampananutek. Kastando kang tamat ti pagbalinan ni Agnes. Anak, iti kaadu dagiti babae dito lobong. Abang iso pala pangaringguram da diyang Agnes. Kangunaan ti amin. Arad ta nililet. Nagring ti cellphone mo. Nililet. Makikita mo. Pero mawag-testo pa lang oras. Tawag ka niya. Lang tumawag ka niya ka. Lalala. No anyaman tinapadasam nga ng pasyar iti diyang Agnes. Lipate mo, sungbata mo nililet. Anong sungbata? Apay, isak ko man tamang sungbat ka. Sungbata mo taawag na, kahit ko sa wan, ho. Sinong bata? Hello, Lilet. Hello. Hi. Sorry, nakadisturbo ko, ha. Okay lang. Dandarin ti graduation. Advance happy graduation. Anong tutsakot mo kanya? Kami sarod-sodam. Diyak pinakamanunot. Mabaling ibaga. Ay, siya man pala nagparegalo. Ibagam noon niya tiragalo kang ka. Ano ti kahit mga regalo kang ka? Umay kanto nga umay. Ito nagpaalaak. Ken kabigatan na i-date na. Ha? Well, i-date na kabigatan na. Dati kahit kung nga regalo ka niya. I-date ka. Sa tinod kahit mo paparan. Agmalmalim ta. Agpaspasya. Mapantay iti beach. Sige. Thank you. Thank you, Alex. Thank you. Baora yun. Tagas ako ni Ragsak mo. Nadayo pa yung mapasamang dahil. Dito mo na mapasamang ito bigat. Thank you ko naklata na. Tamaragsakan na ngay. Huwag gayam. No, saan ka matawagan ni Manong June, tawagak ni June, tayo best friend mo. Kapi ka tawagan mo na. Kaagsalsarod-sod. May panggap ka niya. Ada ka na maamong babaeng nagnagan ti Agnes.
Ket, na pa mo pinasyal? Salud sudem? Kay, tinawagan samat ni mama. Imbagan samat ni mama kaya ka. O, nung kahit ko nga, mismo nga sikat mga imbaga. Sige, napakopilas siya. Kito kumusta nga eh. Imbaga mo ti I love you kay ko na? Ano ko na? Apay nga kahit mo nga mamuhan. Sorry Ano hindi mo kahit nga imbaga. Okay lang. Basta ito no, graduation ko i-date na to. Agmalmalim ta. Sige. Nasok ko na. Apay ka nga saan. Pakaragsakan unang ti mga ide, iti kaskan ka. Kaskan ka niya. Kaskan ka na pitas. Nabanglo pa eh. Thank you. Thank you, Alex. Sige nga rin, katrabiin. Nawala, sige nga rin. Naiwas ti turog ka ita. Yan barbarin na matagtagainap ka manin. Tagtagainap manin? Ata matagtagainap nakdo ka? Nagmayat nga tagtagainap. Mapasamak lang ako mga 5 peso ko na. Ano tayo kami na matagtagainap bukan niya. Nagpaspasyal ta. Agkibkibin ta. Pasari akbayan na. Arakupan kami. Pasari anda na gundawin nga. Agkam na lips ko. Nga nakapapaot. Aprusan pa di barukong ko. Nagmayat. Isa na lang to saan matultuloy. Madisturbo agno ko. Nagsayang. Basta kaya. Ala, barbaring na matagtag-inap ko matikas ta. Barbaring na siyak matagtag-inap. Nga kuyog ta. Nga kinkinibin ta. Nga bimbinisito ta. Nga grumromansain ka. Ay. Sige nga din. Bye. Good night. Good night. Oh my God. At da palagayam ni mama marom nemi. Ana. Kasto ni raksak mo. Kada mo ka lagi imagine nga makisasalita kinililit. Apay na sanay ka manin. Asunod na sayat mama. Nililit? Wala na Agnes. Siyempre nililit. Ma, ito kasi dyan ang klase ng babae nililit. Isot mga dildil di pagkina ti lalaki as kanya. Imagine. Jackpot yan nga tagtagainap di bagbagaan na. Imagine na siguro. Anit kahit mo sawan? Ibagaw ka di ka nadaldalos nga babae ni Agnes, ngam nililit. Ni Agnes kat natanang. Nililit kat arig na, itaya na. Nasunod na pimpinas nga rin ma. Lilit, uno ni. Anyat naggapuan na ko na. Mabigbig ka na daydayon na dalos nga pamilya, tinaggapuan ni Lilit. Kit ni nga Agnes. Manipod, lula, ina, kat may tulad matisaw na. Ma, saan yung iba nga may tulad suna? Apay kalintagam. Nadalos nga babae na Agnes. Kat noan niya man tinagkapuan na. Diyan nagkapuan na kat saan nga isuna. Iso nga. Ituloy ko, mama. Hala? Ituloy ko. Iti panagayat ko, kin Agnes. Sagbay manong nemi nga naturog kak indahil ko tinamber ni Agnes. Sinong batan na? Di ka pa nakaturog? Tsaka makaturog. Amok nga di ka makaturog. Pampanunutin. Pampanunutin nak, di ba? Uwan nga ron. Alex, saan mo nga banbanugan pa iti panunod mo?
Sana ka may karikan ka. Amok nga against the world. Anya amin timarik namat kanya. Hapi nga sa lutsudam deta. Ado da kita kararam kanya nga sangari. Awan ta kararam kanya. Tawan sa maamuan da, tinagkapuak. Sarte nga takon. Kana mo kasta ka man. Nga mas dawag ta apeng nga timawag ka. Siyak ta saan nga sumarating nga mga aramkin ka. Alex? Yeah. I love you. Ito nga tinawagan ka ta, jak na ibaga kang kaitay. Ngamit kahit kong ibaga. I love you. May namang uyo ngayat. Ape ko mga, agmauyo nga ka mangipatag kang ka. Samot nga si ka ni mamang mo. Samot nga ni mamang mo termak. Tadayo nga ramidag na ita. Sika. Sika nga nadalus. Ore naggapuak ti kapitakan. Saan ka naggapu ti kapitakan? Anak-nak ti pitak. Sino ti pitak? Ni nanang, ni mamang ko. Madalusan ti pitak. Nung napitakan man tasakam, mabalin mo bugwan. Diba? Kasi kabalat nagkuna nga saan nga gnanayon nga agtalined ni mamang mo ti kapitakan. Sigawalan nagkuna nga ori bagbagada nga may tulad kanto kini mamang mo ngim sa muntong aramiden, di ba? Sa bali ni mamang mo, sa bali ka. Ngimisot ng tawad ha. Dahil na problema. Api ko magproblema ka. Pati siya dinakpaturugan. Alex. Ito lang matamariknak na ito eh. No kasta, you love me? Alangan mo ng sungbatang kan. Kit kay babagambay na I love you kanyak, dadadangan na babat pa nakitam kanyak. Saan to punos ng bumabati pa nakita kang ka? Aging ka nga sa amo aramiden. Iti papabasol ta. Ape ko mga aramitek. Amo nga saan nga nasya tapi aramidek. Noon naaramid man ni mamang ko, saan kunto humaramid. Napilitan nila idi ni mamang ko. Gapot adadjay kapitakanin, intultuloy na. Yung mamok, kan padsyak nagbalbalit ni mamang ko. Katsyak, agtalinag na siya at nadalus. Saan ito nga sumardeng agnas? Aging gadyak malukoy tarik nam. Manong nemi matendarak te graduation ni Lilet sa lang siyak manong imay na papakin ni mama nakipaala manong nemi. Kat siyempre sa lang naman pinsanan nga nakilangin da papakin ni mama iti pabilya talilit. Numuna ta, ti saritaan ta ka. Oo, abalayan. Imbagmante, may kayo. Agit na patagmante graduar, di may kami. Sakit abalayan ko nam, di abalayan. Abalayan pa yung tawag naman nung name. Kat siyempre, kastaunay matiragsak ni Lilet. Thank you. Thank you. Iti graduation mo, inarakop ka. Itata graduation ko. Kahit ko harakopin ako mo, sikat mga harakop ka niyo. Sige, harakop lagaya. Ikaw anak, Alex. Siya akong di kararagsakan nga na babae dito sa lubong. Gapatay narakop ka. Ang ro na lang ro din ita. Pumaysun ti panagtinawagan na nagitinagan ka na ta. Bilet,
di mo maamiris nga di kas tangay magbagam gan araramidam gan sanga na siya. Ha? Lapanunutam. Anya ti, panunutam mo na yung bag. Sa mo kanang madlaw nga, si ka mismo ti mangyas asidag ti rignam kanyak? O labasol ka di? Ang kong yung baga basol. Naalas ka di? Kurang na lang yung bagam kanyak ng sikat mga bagat I love you. Kat talaga man. Basol ka di? Sa nga basol. Ang pangarot nga madi. Naalas. Apa nga naalas. Katwan. Apa nga di mo orahin ti lalaki nga mga baga? Kan mga ramin. Kasano nga maoray ko kad di mo naraminin? Dahil siyempre di siya ako ti mga ramin. Apa nga alas ti kas jay? Hala? Naalas gayam ti panagkitap kanyak? Ang kasta di kahit ko sa wen. Sige, baba mo. Lipate mo. Baa mo nga roden. Saan nga matuloy ti daytime tumigat? O kita nga nagpauyo ka. Nasakit mo tin. Kasi di nga bagbagam eh. Graduation ko pa eh. Ni. Di ka kasangit na kasta. Sino nga matasang nga makasangit? Nakapapagayam di pa nagkitam kanyak. Kapag siya ti mga sasinagtirik na ka. Dati mo takastoy ta ha. No mo maik no kanya balayo, tita, tito, nakasinisingan na tito kinitita. Naghindi nagkanak ka. Sa maligam, di pa nangipapan mo. Nakamapagayon, di pa nangkitam kanyak. Siguro, para kang kagadaga sa narugita ka babae. Para kang kada dyan nga Agnes. Dadya ka din nga Agnes, tinadalos. Ha? Dadya nga Agnes, nga anak ti puta. Sigan samat. Sabi ka sa ko na, kung pabeso mo yun. Dadya ka din patpatag mo. Nako. Sorry no. Nakabaga at man din nakasakitan din agam mo. Di nakasaktan. Sorry, Lynette. Sorry. Sige. Adayon ka dito, tapno sa anang umatidog pati amin. Manong nemi nagtungpalan na awan tinaangay nga date. Ngayon ni mama, isot pagipulpulungan ni Lilet. Sabi nga may gas dyan tinaramin mo, ni Lilet. Ma, imbagag laking kuha na tipod no. Sa balit pa nang hawat na eh. Napitas mo din pa nang yablat ko. Salsalusuda kang kuha na, di mo ka di maamiris ko na. Nga, saan nga rumbeng ti araramidem? Sa bali mo ito tinagawatan na, baga naman ito, nababat manakita kay Kuana. Hindi, amiris na nga talaga, mama. Talaga nga mati, di ba? Harig na isot mangitayat bagi na kanyak. Abi na din orain nga mainlabak kay Kuana. Susapo, ya. Nagipulpulong ka na kayo? Gagangi dito. Sige. Yung gamarong nemi. Kaya di tawagak ni Agnes. Cancelin na. Yapa nga ta. Aging gamarong nemi nga. Diya ako matawagan. Napana ka mismo iti balay da manong nemi. Nadaron ko. Anak ka sa pulam. Abi nga, di mo sungbatan ting tawag ko keng ka. Nadabasol ko keng ka. Diyak kadimat ko na keng ka. Ngawanan ti pakibiyangam kanya. Gabukeng ka. Nakangiga kiti kakasakit nga balikas. Iti day dyan nga girlfriend mo. Girlfriend ko? Nililet. Tawagan na nililet pag sausaw anak. Awagan na kidin ti anak ti puta.
Nga kuwari na lang nga umay. Tapno ilugas-lugas na kano. Pungot-pungotan na kano. Idumudum na kano. Pasensya ka. Saan ko ang girlfriend ni Lilet? Abi kami sakti kayat mo. Kat saan mo kayat ni Lilet? Nadaldalos ka nga amang ng ni Lilet. Apay? Abi kumahanga nadalos ni Lilet. Dila ugalinan. Tiyakon kayat. Isot mga dil-dil-dil ti bagida ka niya. Dajilan parang ibaga ka sa ang mukha di nga maamiris nga saan nga na siya teramidem kunak. Dajay, isot lang nanipudan ti amin. Nga para kayang kuha na nababakano ti panagkitak kang kuha na. Kasang ka di nga kasjay? Nga nababa ti klase ti babae nga ti babae di mismo ti mga dil-dil ti bagina ti may sa lalaki. Dahil naman ti saludsud ko kini mama. Asino ti may mayat? Ti kas kinililet? Nga isot mga del-del-del ti bagina ti may nga lalaki. Ngamsi ka nga na Emma, na dalos, na singpet. No ba'y ti inam kat may nga jaro. Saan nga sika ti inam? Sika ti sika. Kabuti sika ti patpati ko. I love you, Agnes. Yung sana ka may karikan ka, taapi ko masaan ka may karikan niya. Hamad nga sikat tagapitak. Hangkamad nga sikat ipitak. Awan gayam. Nagturpos ka, di ba? Awan. Mandaman tribiyok. Nadisturbo tribiyok. Sorry. Suktamon di SIM card mo. Tapos sana ka naman tawagan na yung Lilet. Ure, anyat na ramidak. Amok. Aramidan na ti amin na pamuspusan. Umaynak danunan no sa tinuntahan ko. Sigurado na ita. Bayam, tapagbagagso na. Bamon, namabagaganin. Tasakanak mo't ko lumaban. No pinangat ti kayat na. Ipanagnig ko keng kuhana. Gusto to ko na. Nadaldalo sa kimisuna. Wala kindi andang pagtrabaho ak. Isardengan ni mama trabaho na. Ikaktipunan na. Tapno mga pastek iti parlor. Pero ang tulagan mi. No kayat mo, da kwartak. Itid ko. Ha? Itulong ko. Man. Sa mo ni bagbaga, nagapukan niya. Basta ibagam tulatan nga nakabulod ka. Itipuon, nayon tipuunan na. Ken kahit ka tulungan. Adot amamok dita nga mabalim mo pagsalikat nga hospital. Ito may ruar mo ti board mo. Pa-government ti kayat mo. Ora sa ang government. Ora niya hospital basta nga inatatrabaho. Basta nadalos. Yeah, tulungan ka. Alex, I love you, Agnes. Ora sinot mga iparparit. Amok ka sandak akayat daga di parents mo, no? Kayat na ka. No sino man ti kayat ko. Kayat na ka. Nagyaman at kasta. Manong nemi kalpasan ti makabulan. Namuanin ti resulta. Manong nemi ti panag-tech board ni Agnes kat kastoon ni Tragsak na. So amis mo titimawag kanyak. May saka na ganyan nakarawan. Walang saka na kmet. O, paala ka na. Blowout mo. O, ang kwarta kang pag-blowout ko. Huwag gayam. No pamaalaak. Igadang ko niti panaka-blessing iti parlor nga impastek ni mama. Oh, di tumulong at. Peso? Mga ano, pagpagamat ko gun-gun daw, ay kinasiyat mo kanya ka. Haan? Tumulo ka. Kan makahit kumatan nga maamo ni mamang mo. Inawat na titulong ko manong nemi. Simple matlakin di. Nga party, gabot pinakater na,
nga ganap lang iti 100 plates manong nemi. Nagadanan ti pa nagpaana na nakarawar di board ken kastamatan iti pa nagka bless manong nemi ti parlor. Nga naisariping manong nemi iti balayda. Tada nalawa nga lute manong nemi ti asideg iti balayda. Pangal daw manong nemi ti panakain. Si Ragsak manong nemi ni Agnes kanang yamamukan niya kini mamang na. Ma, yamamukan ka ni Alex, my boyfriend. Alex ni mama. Oh, peso ka din bagam kanya kaya di nga asla kay lagkabsat. Rumigo na nga kasi tilakak tap nga kasi kita ado di umay di parlor. Sala nga pedicure, manicure, agpapukis to nagat agpapintas. Maraksa ka na kamakamuking ka. Tawag ko. Nunana ko aslasang nga bagay. Mama, kas tawag iri anak ko. Mama, sa mga babayan anak ko, sa mo saksaktan. Ito lang nga kayat, kit ko, nga mabalbaliwan ti impression na kita tao ka na kami. Hanga balikan yat. Nga mapahiawang ka di, iti kalinti ka kang balbaliw. Huwag gayam, kumusta mata ni Lola? Saan nga makamag na? Abang nga di pakita. Tumulong nga. Hanin. Naragsak laonay ni Lola. Gabuta, nagtrupos ako, nakarawarak pa yung report. No kayat mo. Sumunag tayo balay. Tayo mo kakin ni Lola. Ito nakuhan, iha. Madamdaman ton. Manong nemi, ado ti matandarmat nga lalaki, iti dahi nga party. May isa ka nakuha na manong nemi ni Daniel. Hi, sir. Hi. Sige kayo ti bagbaga ni Agnes, nga Sir Alex. Hanakawakan ni Sir Alex. Kapinanom ni Agnes. Aram mag-isuna eh. Ha? Nabaya ako nga aram kang kuwana? Kano pa? Idianda kang ba lang high school? Sana ka nakamag-college? Napiyapay kang kuwana? Ore anak ti GRO kan nakapaggraduar. Isa nga, nakagatskasa ti suna. Apay ko man no, anak ti GRO ang makapagturpos. Sika ngay. Apay nga saan ka nagbasa? Balugak. Naisungsungak ti barakada. O, dinesesiyat nga rod madlay. Ni Agnes Kimsika. Ore no, anak ti GRO ako na. Siguro, di kiti parents mo. Apord naman ti magpabasa kang ka. Yung sikat na iwawan. Ma'am, ore no kasano iti rigat no talaga nga darapa mo. Magunod mo. Ore no, ibagbaga na nga narugit no anyaman ti klase nga pagtrabahuan ti may nga nag-anak. No di anak ka talagang ikalikago mo na tagbalingan na siya at agbalingan na siya. Magbagaan na ka di. Hanggang magbagaan, ibagbaga ti opinion ko. Okay ka? Ada isyat tayo sa jay. Anak kami ninom eh. Hindi na ka pagustuhan? Sorry pare. O kaya't mo, dito ito nga ginom. Sumahok ka na kayo, ngamsaan ka sa jay. Ngamsaan ako minom. Uminumak ng tea juice. Ay, sisingbat kang sahwet. Nakas baga na ganda, bugbugan na ka dito eh. Jak mo itulok nga jak bumalas. Ore ado kayo akit, madisondak, makamalas ak makandiso ka na kayo. Kinanak manong na yung nagplastar. Narabis na ito nga lalaki. Yung ito na pakagadak. Makamaminsan ko na tanugan, may parusisi.
Manong Nemi nakadlaw siguro nagnas ket imay nga sigod. Oh, apay. Apay, Daniel. Last to the boyfriend mo. Awisak lang ang uminom sa dyan, hindi nakitang kayat. Apay ko mga awisan, katsang ang uminom. Daniel, ha? So kaya hindi pa panakal mo. Kung nakarot ka, ayaw bakit ni barakanak na bugbugin miso na. Anak mo buteng pare. Daniel, dadig baranggo official to. Di kita tanod, kahit mo tiluan na ka. Nabartag kan, anak pa yun, nabartag. Kasla ka lang nakasibo. Muna ka tula. Kapitan, ang mga tanod, kinakanto man. Oy, saan ang nag-reportin? Sige, matayo ako. Ito. Pasensya ka na. Okay lang. Sakit na butbut nga nan. Butbut nga nagidindi. Mang butbut ang mat. Pasensya ka. Makatuin. Manong Nemi tayo kunadan nga adda dagiti tubeng nga saan nga maliklikan. Adda dagiti pa nakasuot nga saan nga maliklikan. Manong Nemi. Siguro mga pangpangtada nga Daniel, ngimnas ka lang nga nadag. Tinulungak manong Nemi nga nakastrik nga dagos ni Agnes. Ito yung private hospital manong Nemi. Yung napintas, kunak, babigbig, analaing napintas dito ang hospital. Ito yung opisina manong Nemi, nakasta nga sadganak ni June. Pare, asinot umuna ka na tagakasar. Kits ka. Gapata, sikat imuna nga girlfriend na. Nga magure ka. Awang kaya samat ng kinitina. Sa balin, pare. Nakaado ka na. Kits ka, nakaado ka kumamatanan. Hindi pa lang tinutupam ni Lilet. Nasakit unay tinakam ni Lilet kang ka. Nasiyat man talagsardengan. Amom. Siyak tinang ibaw ingan ng tirik nanay. Hala? Tutupak sa digaga. Sa akong tubaybayan. Pare, wag. Apay. Nako, nakakasimit. Ano nakakasimit? No, saan kang seryoso kang kuwan? Wag. Nakalaklaka na yung babae. Apay. Agrab-rebelde ka ba sa mga pinagustuhan? So, kaya din mga awis kanya. Ket, agad-agad ka ko na ka, panunutak ko na ka. So, karot ngayon, mas dahil ka kayang kata, mga alakti advice mo. So, karot ko na kayang kahuag sa mga tutupan. Sa may isa, baka no may sagmag ka. Na may sagmag ta kahit mo sawan. Ikasar no, tutupam, kahit masikugam. Di ka pilit rin ikasar mo. Partner, nung ta kayo't ag-asawa, nung na nga klase nga babae at asawaem, nako. Just in case lang na tayo ada pagsakitan tinakam-nakam ka, sa bali ugalan na yata, agrebelde. Kasi hindi laing ada yung baga kagwa ng isot ng rugyante. Tinagdapa amin. Aging ka, takas jabet lang. Arasagid. Nakadaldelikado ang klase di babae, partner. Arasagid, gawat arasagid, managrebelde. Nakadaldelikado ng baling asawa. Just in case, ag-asawa kayo, and then kat adratay, pakasaktan na. Mga nut, no? Lugitan na talulunam. Iso nga wag. Sa mo lang at tutupanin. Tama nga, nagbabawi ka to, partner. Aging gaman ng Nemi nga sinarde nga nakmidlayang nililet. Nga samad nga tinutupan ni Juni Suna. Kat gabutawan, timang tutup ka ta kami nga gayam, kaya kuha namanong. Nakasara ka din sa bali nga lalaki. Nadamag milangan manong Nemi nga masikugan isuna. Ma? Ano to ko na yun? Nililet. Apa nililet? Nabayagan ng sangin may dito, kan sa bayan, nabayagan ng sangin, timawag ka niya. So, ang sakti ng tamag, kan kuha na. Kan, masikog kaya. Sino tama na? Diyak man nagsalutson.
Kanya sumblat ko ka, tinawagan ni Abalayan. Hala ni mama, alam Abalayan. Ay, Abalayan ba't kami titawag ba kang kuwanan ni Abalayan nga babae. Kat, ganyan na mo. Nga saan ka naman nga kayat nga kasar, di lalaki nga nakabuntis kang kuwanan. Tapay, anak anumat po nung ipatpating. Ta saan ka naman nga isok nakauna kang kuwanan. Kaya Diyos awan, hindi pala siguro doon idal-dal-dal na tibagin na kang kakat saan nga virgin. Datang arti kaya Diyos, ang arti kaya Diyos, hindi, idal-dal-daluan niya. At ati ambo kakit na singpet, okay nga babae. Mana, dilaingin pa nang salig na tibagin na kanyak, isupit ibang pasyar kanyak dito balay, madidayad yan. Kumusta kayo mat kineknes? Ma, maybe next year. Agmanugan kayo ito. Mamamong tungat ng GRO nga balayan ko. Saanin nga GRO, mama? Kita ka rin siya, ano kasta? Naangay nga root manong nimi ti mami panangas asawa kay ni Agnes. Kat dito'y da nga nagamamu manong nimi. Da papa ni mama kaniya mamakura. Oo, balayan. Dahil nga talaga nga balayan na. Tapay na balayan. Ada ka di imun o nga nagbaling nga balayan nyo. Ada. Samot nga suda di nagkagasat. O nagkagasat. Di mat kayat ti anak mi di nga babae. Dito ni mat Agnes ti kayat na. Dito anak mo, balayan. Pudnuhay ti pagbagat ti anak ko. Kanapintas ka balayan. Rumbeng laing nga napintasa ka balayan. Tapno maadubar. DJ madi pa nang kita ta kanya. Gabota, orisan mo nga baliksan na balayan. Kaya may sa, kastoy mati trabaho, beauty parlor, isang nagbalimot nga nalipintasa ka tapno, ada modelo nga pagtuladan na kita, mayat nga agpapintas, tapno, agbiag ti business mi. Oo, napintas ti business mo. At pag-game sa nganan, mga sinapod Diyos sa balayan ta. Nakaalak mo ka na kita padak nga nalaing make-up, nalaing kuhan. Bayat Anang Roden? Oo, honey. Abi kasta pa nang kinabalayan. Mga nagbalin nga customer mo, hindi? Ti asawa ka balayan? Bigbig nga ron kat kaslas na. Ano? O sa anak po, patpatol di siya. O. Ang ako lang ang balayan mo. Ada magkakaingasan nyo. Agpapiso di pagbagak. Honey. Amo maabalayan talagang hangko marikti kang tsaklipakain. Agpakabaligtad kami kaniya Alex. Ni Alex na kasing singpet kadagiti babae. Siya, alaagit na hangko lipakain. Angim, sa anak nga nagaramat ni J.R. Owen. Asan naman na digit chiniks mo, mabalayan? Kita estudyante. Kudot. Alex, ano ni mama? Mugilang kudot. Ma, ang angaw ni amin ni papa di kita. Pati kayo, isa din yun dito na pagsalitaan din ti kasar. Alpasit itutulag mi kini Agnes ti date, kaya nagdadumama masapsapol. Okay, kita panyuwarig na talaga na. Abalayan. Ni abalayan nga talaga na pintas. Na? Apag kudot kaya, honey. Nag-asawa ka mga rod ka ni Agnes manong nemi. At syempre, gabotawanan ti kadwa da papagin ni mama. Dito'y kami sidong da nga nagnaed manong nemi. Stawa ni matragsak syempre di kakabsat ko at least nga siyak nga ading da nga lalaki nga kakaiso na nga kamsat da. Lalaki nga kamsat da. Nabindas tinagtungpalan na manong nemi. No pa isuda idi kat kayat naman idi nililet manong nemi. Yan po nada kaniya nga nalaingak nagpili anakapili kina Agnes. Nagtultuloy ti trabaho manong nemi akas trabaho ti asawak.
Kanadan kami tituwa nga anak, manong nemi nga pibo, na alikutik no na duma, kasi na papakin ni mama nga mga ayawan ka na kuwada. Imo no na ka nagasawa ng June, manong nemi ka na pindasmet iti kasasad, ti binangon na pamilya. Irinto ta nililet, manong nemi, jak kumamat kaya ti dumamag ng ni mama, kang kanayon na ipadpadamag kanya. Ay, masikog man na nililet. Abay ma, dahil dyan ti pitlo na kasikog. Ay, kita makadla nga ya. Nakabinpin na sa kasaya-saya, nakasingsingpet, di kinaganak, kakakamsat na. Isukit ti kasjay. Irinto ta ni Agnes, nga anak man ngagpay sa ti GRO. Yung nakadaldaws. Nimit mama, taore sinut naganak ko ng tanta, nutimit lang tao o mga aramid tibugod na agasat, mama. So nga, saan yun nun nga kumperar pa yan nililit, iti asawak. Gabata, adayo. Dito una-una iti pagyam nga mahanak manong nemi, tasanak ka nagsagaba, gapo kinayat, akas matisana ba nagsagaba, ti asawak, no di kita nagtugmok, iti kasat mi, nga da kami tinaikari iti tunggal maysa. Ni Agnes, ti insagot ni Apo Diyos kanyak, agasman iti panangisagot ni Apo Diyos kanyak, ken kuana, ken nakidituang anak mi, iti imparapor Apo Diyos, kada kami. Kada talaunay manong namin, iti pagyamaan mi kina Apo Diyos, kada tutuloy mi iti panagsalbihin kami, ken kuana, iti garamit mi iti kinaimbag, iti tulo mi iti padaming nga tao. Kaya nakananama manong nemi, para tinaranyag masakbayan, dagitituwa nga anak mi. Dahil nga ron, ti pagkasalita ak manong nemi nga nagyaman ak launay, iti anos mo nga nangurnus, kalpasan nga nagkasend keng ka dito Italiana, at sabi ko ma, tadamat na naibatik nga adal, liwliwakan pagsaramingan, ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg, ken nagbuya. More power to your program, manong and Katlas. Toy nga rodagyaman nga pagaya mo, Alex. Thank you kang Alex, thank you pa nagsurat, thank you met kadagitay nagbuya, kan nag-comment, thank you ka na kaya aming sangapada, thank you kanay salamat po for watching Nemer Studios, mabuhay tayong lahat.